kababayan, please subscribe sa Erwin Tulfo official YouTube channel at huwag kalimutan i-ring ang bell button para kayo ay ma-notify sa mga bago naming videos. Magandang umaga, Attorney Mike Santiago, sir. Magandang umaga, Sir Erwin. Opo. Sir, thank you po. Thank you talaga for joining us this morning. Isa po kayo sa mga abogado rin po kayo ni JP de la Serna, Attorney Mike. Yes, I'm the lead counsel for the 5 respondents po. Alright. Kahapon po, nabasa ko po at saka napanood ko sa balita na medyo about face po inyong kliyente si Sir JP de la Serna doon sa kanyang naunang pahayag na may nakita siyang party drug o powdery substance na galing dito sa isang kasama nila, kay Mike yata ho yun or somebody. Pero kahapon sinabi niya na that's not true or I don't know how did he say it, pero sinasabi niya na tinakot po yata siya ng police. Is this correct, Attorney Mike Santiago, sir? Well, the words that he used po ay siya ay pinressure. Kaya siya napilitan na at inalok ng kung ano-anong bagay para mapaalis sa mga kakasuhan. At sinabi na gagawin ho siya na witness na lang instead kung sila ay makikipagtulungan at magtuturo ng pwedeng dahilan kung bakit ho nangyari ito kay Christine. Natanong niyo ba siya, Attorney Mike, kung bakit aatras siya doon sa una niyang pahayag? Natanong niyo ho ba siya kung ano ang reason, ano po ang dahilan niya, sir? Yes, well, actually, nagulat din kami nung ini-interview na namin siya for his counter affidavit. Nagulat kami kasi we were not aware, kasi we trust that there was a counsel that time, no? Yes. Na sila ay napaliwanagan and those mga bagay na yun, no? Kaya nagulat kami. So tinanong nga namin, bakit mo nag-iiba ang iyong actually hindi niya agad in-offer itong information na to. We have to really dig deep, no? Tanungin, i-focus yung aming pagtatanong dun sa bagay na yun regarding sa powder drug sa kanyang nabanggit. So ang paliwanag niya at that time, he wanted to be able to go out na of doon sa kanyang pagkakakulong, makalabas na agad sa kanyang pagkakakulong. So bakit ngayon sinasabi mo na? Yes. He just wanted to tell the whole truth now, no? And besides, naaawa daw siya doon sa mga tao na kanyang binanggit na sa totoo ay wala namang kinalaman doon sa kanyang doon sa statement niya na yun. Sapagkat hindi naman talaga totoong nangyari yung kanyang binanggit po na yun. Sir, in your experience as a lawyer, as a trial lawyer, I'm sure kayo abogado rin, may ibang mga kaso na kayo hinawakan. Yung mga ganito pong mga statement, yung pag-atras po ng inyong kliyente o ng biktima o ng suspect, ito po ba ay admissible sa korte? Ano mas matimbang, yung unang statement o yung bagong statement, attorney? Well, depende po yan. So, ano ba ang i-offer natin sa piskalya at eventually sa korte? No? Will it be the first statement or will it be the second statement? Remember po, no, kung maalala po natin, yung kanyang first statement ay ginamit ng complainant or ng mga pulis. So, parang sinasabi, attorney, under duress nung ginawa niya yung statement na yon by pressure. Yes, tama po. Kasi po, that time, nakakulong sila, nakaposas, walang kulang sa kain, walang halos walang tulog, napakasikip ng kanilang, alam niyo naman siguro sa detention facilities, no, medyo masikip, maraming nakakano dyan. Natatakot din sa kanilang personal safety as well as sa safety ng kanilang mga pamilya. Tapos ang dami hong tao na nakikipag-usap sa'yo, nagtatanong sa'yo. Hindi ba, attorney, karapatan mo rin kahit na ikaw ay suspect, you're suspect until proven guilty, sir, hindi ba may karapatan ka while under investigation? It's also covered by our constitution na pwede kang maghingi ng abogado na habang ikaw ini-interview o ginagawan ka ng salaysay in the presence of your lawyer. Hindi po ba siya naghanap ng lawyer o sinabi sa kanila na, sarhento, kailangan ko po ng abogado? Wala po bang gano'n? Walang inalok sa kanya, attorney? Sa katotohanan, kagabi, in one of the interviews, ay tinanong namin sila on, the first time that I also asked,
kung sila ba ay binasahan ng kanilang karapatan habang sila ay nasa kulungan. No? It turned out na bago sila i-interrogate, hindi naman ho sila binasahan ng kanilang mga karapatan. Yung tinatawag na Miranda rights. Tama po. Una po dyan ay ang kanilang karapatan na hindi magsalita or manahimik sa pagkasiyasat. Pangalawa ho ay ang kanilang karapatan na kumuha ng abogado at kung hindi man sila makakakuha ng kanilang sariling abogado, ay bibigyan sila ng sariling abogado ng estado or ng gobyerno. So yun ho ay lumalabas na hindi sila binasahan ng mga karapatan ito. Kaya ho, hindi sila fully aware na meron silang mga ganitong karapatan. Pag may mga ganito, attorney, na mga questions na nire-raise yung kinakasuhan, ano ho ang stand ng korte dito? Mas matimbang ba ito pag sinabi ng kayo, kagaya nyo, kayo defense counsel, you will say, Your Honor, my clients weren't given given their rights. Yung weren't read the authorities did not read their Miranda rights, and they were not given the right to remain silent and right to a lawyer. Tinatanggap po ba ng korte ito, attorney? Oo, yan naman ho ay nasa pagpapaliwanag din o pagsasaad ng isang tao kung bakit niya nasabi na hindi siya binasahan or bakit nag-execute siya ng naunang or sumang-ayon siya na pumirma sa isang naunang pahayag at bandang huli ay kanya naman itong babawiin. Yung iba pong mga kliyente ninyo, sir, so sabi nyo, 5 ho ito. Yung iba ho, ano hong participation nila? Kasama lang sila doon sa 2209. Is it correct? Well, to be specific po, sila po yung limang huli na naiwan doon sa hotel. At silang 5 po yung nakakita kay Christine at around 12 noon, yung kanyang kalagayan at around 12 noon. Kaya po sila po yung mga taong nagtulong-tulong upang i-revive si Christine, tumawag ho ng tulong sa reception ng hotel. Sila ang umalalay sa paglalabas kay Christine mula sa kwarto at pagpunta sa pagsakay sa elevator. At si Romel po specifically ang sumama kay Christine, maihatid po sa ospital. Panghuli na lamang, attorney, nakwento po ba ng mga kliyente ninyo kung kilala nila yung sa kabilang kwarto? Kasi may sinasabi ang NBI, may 3 kwarto pa pala yun. May 2209 yata or 2207, tapos mayroon pang 2009, attorney, nakwento ba nila? Sino raw ba itong mga ito doon sa kabilang kwarto? Mukhang hindi naman nila kaibigan daw ito dahil ang initially sabi ho, mga medyo matatanda na rin daw ito ng mga LGBTQ, member ng LGBTQ community, attorney. Ang pagkakakwento po nila sa akin, may kakilala po sa kanila doon sa grupo na yun ay si Ed. Si Ed Madrid po na kasama po nila sa 2209. Nagkataon po, itong si Ed ay mayroong kaibigan din doon sa 2207. Kaya po, inimbita niya yung kanyang mga kaibigan from 2209 to 2207 at casually ay pinakilala para makipag-join lang sa palandaliang makisali sa palaro nung before midnight po yan nangyari. Kilala ba ni Christine, sir, yung lahat ng sa 2209? Kilala ba ni Christine or 2207? Sa 2207 ay wala po sigurong kilala doon si Christine. Sa 2209, most of them are her friends already before that day, before December 31. Except po, except for a few na parang first time po na na doon lamang sa araw na iyon nakilala ni Christine. Particularly, I think it was Gregorio de Guzman, yung na si Valentine na ngayon doon lang napunta. Yun po, yun yung kung hindi niya po kilala yun, ano sabi ng kliyente ninyo? Ano sinasabi nila, Sir JP, sa inyo? Kung hindi niya kilala yun, di ba common sense will dictate? Ba't ka pupunta doon kung hindi mo kilala? Bakit nakikita po sa CCTV, pabalik-balik siya, 2209, 2207, 2209? Bakit po gano'n? Ano ang paliwanag ng mga kliyente nyo? Well, we cannot really assume make presumptions or assumptions on the mindset of Christine. Yes. Kaya po, pero kasi hindi po niya kasi kilala, sir. Di ba ang kilala niya lang talaga ito mga kliyente ninyo na kaibigan niya na ito ever since?
Pero nga po, shortly before midnight, ay pinakilala siya doon. Pinakilala siya doon. Nakikita po ninyo, nagpunta sila doon sa CCTV, makikita naman nyo na isang grupo po sila na nagpunta doon at casually pinakilala po. Mostly they became acquaintances at that particular time. Alright. Okay, maraming salamat po, attorney for your time with us. Attorney Mike Santiago. Sir, thank you po. Magandang umaga po. Maraming salamat din po, sir. Okay, good luck po sa inyo. Thank you. Bayan, thank you for watching. Kung nagustuhan niyo ang video, mag-subscribe at i-like lamang ito.